Nyaga ka. Nyaga, mamahaw po. Mamahaw. Pamahaw anay ta. I believe I can fly. Nga unta, ari amon sudan gahapon. Ang nabili na siya, ako ni kaunon. Tsaka. Plastic man akong kutsara, no? $16 million people. Oh my God, shout out. Kain tayo. Ayan. Samahan niyo ako kumain. Kain lang tayo bago mag-work. Ito ginagamit ko kasi ako lang naman kakain ito. $7 million people na love shout out. Tingnan kayo, kain kayo. Samahan niyo ako. Simple.
8 million people, mega love shout out. Ingay ng ibon sa labas. Ang ham. $23 million people shout out. Kamayin ko na to. Mm. 23 million people shout out. Uh-huh. Tapos nito, pababa na naman ako tapos mga planchayan ako doon. Planchayan ko na ako. Ano? Wakal mo na. Ano wakal mo? Sana all eh. Ay. Sino kambal? Ano saldin? Duro manok kao. Thank you sa inyo. Diyan.
Same highway. 4 million people shout. And it looked like I'm the queen. Pero nakuha ko naman yung ako ng YouTube. Di ba't ikaw siya nagmulat sa aking mga mata? Di ba't ikaw nagbigay sa akin ng sadya? Di ba't ikaw ngayon bawat pag-ibig ko at agsinta? Di ba't ikaw iba't mga araw iba? 7 million people. Isang like lang dyan. May gera. May inaway mga kaldero ba? Sky. Let it go, let it go. The perfect girl is down. I don't care what I'm trying to say. Let the storm rage on.
Eto, I don't care. 18 million people, mega love shout out. Mag-like naman kayo. Wow, 3 likes. 3 likes and 18 million people na nandyan. Thank you so much. Tapos ako, mag-iingay lang ako dito. Storya ka na planet para may gahal na pati ani. Importante, may gahal ka mura makakot sa atensyon nila. Nagtatawag na yun. Ano naman? The cold never bothers me. 11 million people. Shout. Di lang kayo da. Kasi sa una kay Goldie, kung man hindi nabutang, luda mo ang live ko sa una kay Goldie. Galing wala ko na si Goldie, way gahod. Hindi ka man pwede ito makabutang sila. Ito kay kita ako. Let the storm rage on. Sabi nila, parang araw darating. Gaga to. Ari, dri. Pero na. Monitor lang to yan. Ari diyan kamera. Ina-monitor ko siya. Haba ng Sili. sili. Pisot ka ito mo. Amo na saya. Tapos ka monitor ang isa. L1L loves candy. L1L. Ay, ano yan? Hi, what's your name? I cannot read it clearly. L1 loves candy. Oh, are you a baby? Hey, how are you? Where are you from? Mochi dance? Mochi dance. Hello. How are you? Wait, I will check your channel. L1. Wow, your videos are so cute. What are these videos? Siblings. My OCS be like a camera. My snowman is me, yeah. Where are you from, L1? L1, I will subscribe you, but wait, I will just play your video first, then I will subscribe you. Terra Nova Chen. L1, I already subscribed you. Thank you so much, L1.
That's your name? L1. Who's typing? Hmm. Tapos, slowly, like, slowing down inside. Nag-23 sila, nag-18. Kaya ako lang nagalabay na nga sila, pero views na gyapon. Thank you, kahit pa paano views na gyapon. So, yung people shop. Done last year. Ano ang views ko kag I don't care what they're going to say. Pagkatapos ang live screen mo, hindi mo na siya makita ang mga ang mga nag-live, nag-ano sa inyo. Guys, if you drop by my channel, please do subscribe and be updated on my next video, next live. Thank you, thank you. Bakal balik ko po. Glass cleaner. Kaya ako magagawin, wala kang kailangan. Wala. Kaya ito bigyan ng balang kapay. Kaya ako magagawin, pero galing wala ako sa sila yun. That's all naman. Ito po. Just more boys.
never bothered me anyway. 9 million people shout out. Yan. Pag ano mo diya, pag like ko mo. 12 million people shout out. Kung wala ko ga nagpalapit or mag-ingay ko gani, o bis lang ah. Para rapit sa natin. Wow! Abi na puro ano na chismis. Oh, mga chismosada, palapit mo dito iba si mga chismis. Nara oh. Maluto si Tintan. La. Lang. Hindi ka na madala. 5 million people nga nabili yan lang mga butangan ko kang ano na yung bear tapos pamuhon ko ka dyan ang iya nga ano na lugag iumin gapon hindi okay na someone says hindi siya mo makalive, hindi ko sila yung makalive, dami silang trabaho. So sabi ko lang kami trabaho. Kaya ano mo lang live ko, kaya ginang kasi yan. Mag-live lang na daya isa mo sa cellphone. What is George? Wait lang. Three million people shout out. Wait lang ha. Yun ang isa ko kamay sa cellphone na. Wala charge. Kami charge nito isa. Remain complete. Isip pa niya. Ingay ka naman dyan. Rush on, ingay. Nag-ingay ka naman, Sadi. Sadi. Gano'n ka da, Sadi? Ha? Ikaw, tukmol.
Hoy! Baba. Mga ko ano sa Hmm, 1 million people. Ay ko. Magkuha ko sa akong nilabhan. Ayun. Zelda, thank you so much. Wait lang, Chris, ha. Pupuntahan natin yung bahay mo. Zelda, waiting, madam. May galap shout out. Thank you so much. Ayan. Andito ako sa bahay mo, madam. Oh. Punta ako sa videos mo. Ayan. Nag-coffee lang dyan sa gilid. Ayan, madam. Oh. Ayan. May ads, oh. Play natin yung ads mo, Ma'am Criselda, ha. Ayan. Ipi-play ko dito yung mga ano mo, yung wait lang. Ito, planchahan ko kasi so mahirap dito yung ano. Wait lang, ma'am, ha. Ay, wait lang. Wala sa doon yung yun. Ayan, nakikita mo, Chris, oh. Ayan, pa-play natin yung video mo. Wait lang, ha. Lagyan natin ng jack. Lagyan kita ng jacket. Ayan, may jacket ka na, Ma'am Griselda. Ayan. May jacket na po, ma'am. Magko-comment ako dito. Thank you so much. Ayan. Ganda naman ang place, Ma'am Chris, oh. Ma'am Chris, ano, ang, di ba, pag magtagalog ako,
may translation siya agad-agad. Di ko nga alam bakit. Kasi nga, yung mostly yung dito, wait, andito na ako sa kabila. Isang video mo naman, ma'am. Pe-play ko yan lahat ng mga videos mo na nandyan, ha? Hanggang matatapos tong live ko. May translation po kasi yung kapag nagta-type ako dito, tina-translate. Kaya, ayan. Nag-ano ako dito, ma'am. Naglalaba ako, pero doon sa kabila yun eh. Yan, pe-play natin ang video mo dyan, ha? Isang phone. Kapag may bumisita sa akin, paano ba ito i-turn off? Wait lang. Community, automatic. Ito pala, naka-on ang automatic chat translation. Ayan. Ayan, okay na. Sige, ma'am, subukan niyo po mag-type, ma'am. Kung lalabas na siya, naka-turn off na siya eh. Okay. Tapos na po. Yan. Ayan. Okay na, ma'am. Kaya pala, sabi ko, kasi lahat ng bumisita dito minsan, mga ibang lahi. Minsan mga bata, ma'am. Hindi ko nga alam mga videos nila, mga bata, kagaya nito. Nagko-comment dyan sa taas. Mga bata yata yun. Ang laki-laki ng bahay ni ma'am, Oo, Ilongga, ma'am, no? Kahit saan mapunta ang Ilongga. Ayan, tapos na yung video ni ma'am. Ito na naman, ma'am. Third video mo na naman. Ayan. Going to Roca Calashu Castle. Saan to, ma'am? Ayan, Play natin mga videos ni mama. Saan po kayo ngayon, ma'am? Ako nandito ako sa Kuwait. Wait lang po, kukunin ko yung lansyahin ko doon para makapag-umpisa na.
Iba na naman to. Tapos na pala yung kay Ma'am Griselda. Ito. Number 4. Perfect girl is gone.
Let it go, let it go.
Sir Kentot, grabe siya. Sa ano yan, sa effects dito. Sir Kentot, andyan ka pala. Hala, tagal na ko rin nakabisita sa bahay mo eh. Busy-busy kasi palagi. Alam mo naman trabaho ng katulong dito. Ayan. Busy-busy palagi. Tapos hindi na ako pumupunta sa mga live unless dumadaan siya sa wall ko. Yun. Makapagbisita. Pero sa'yo, hindi na ako nakapagpita. Hindi naman nakikita yung live mo. Sige lang, babawi ako sa second to ha. Thank you. Sana all na bisita. So when you're all chopped up, but I can't find the words. Every time you say goodbye, baby, it hurts. Thank you, Sir Kento. Thank you. When the sun don't shine. You look at me, baby, I wanna catch on fire. It's where I wanna go. Million people shout out. Wait lang po. Okay. Plancha tayo, plancha. So you're chocolate, but I can't find words. Plancha ko na ito kahapon. Dito na lang ako. People na nandiyan. Thank you. Ganito lang tayo guys.
sun don't shine. Okay ko. Salamat sa tatlong nakatambay dyan. May natatambay kaya sa live ko, Lord. Hindi ko nga alam kung sino. Hindi naman nagsasabi. The sun don't shine.
guys.